Yo, what's up guys? Welcome to my YouTube channel, Japloy TV. Excited tayo ngayong araw guys kasi dumating yung ating delivery sa Shopee guys. So, 5 item dumating na guys, kanina lang. And then, may kulang pa yun guys, isa para sa ating lahat ng item nito guys is pang gamit natin pang live stream guys sa ating Japloy's Gaming na page guys. So, follow nyo yan guys, andyan sa baba guys. Okay. And click the notification bell para updated mo sa ating live stream broadcast every day. Ayun guys, mag-unboxing tayo ngayon ng 5 item guys na gamit natin sa live streaming. Intro, pasok! Yo, what's up guys? Welcome to my YouTube channel, Japloy TV. So, panibagong vlog to ngayon guys kasi marami tayong i-unboxing ngayon guys, ngayong umaga na to. By the way guys, ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung i-unboxing natin ngayong araw guys. So, ito yun guys, gamit natin pang stream. Isa, dalawa, tatlo. Then guys, pangatlo. Ito, pang-4. Then ito, pang-5. Ayan guys, so 5 item yung ating bubuksan ngayong araw na to guys. So, lahat ng item na to guys ay binili ko sa Shopee guys. So ilagay ko yung description sa baba guys para kung gusto nyo bumili. So nandyan yung link sa baba. So, unang bubuksan natin guys is itong Wablink guys. Ito po yung gamit natin sa ating pang live stream. So bago lang to dumating guys, ngayon lang to dumating guys, kaya ating i-unboxing natin guys. Ang gamit po ng Wablink guys ay para example mag-stream ka tapos gusto mong yung game mo i-connect mo sa laptop or PC. So ito yung gagamitin mo guys para ma-capture yung laro mo papunta sa OBS. Wow, ganito dalawa pala yung item nito guys. Babasahin natin yung manual. Ito yung manual guys. So ito yung Wablink. Ito yung guide niya guys. Guide. Wablink. Light indicator indicates the work status. HDMI supports resolution up to 2K. Then yung resolution na guys is 2560 by 1440 at 50 Hz. So USB 3.0 na siya guys. Provides data transfer rate up to 5 GB. So 5 GB ang tawag lang. Tsaka may phone jack siya guys May phone jack siya guys. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys Ito yung forma niya guys. Wablink. Okay. Wablink. Yan. Kung nabasa niya. Ganda guys. Ang price ito guys is 1.8 sa Shopee. So, yung features na guys, torrent LED monitor, projector, or HDMI compatible HD TV into a USB connected display. HDMI ports provide image with high resolution.
Hindi natin nabasahin guys. Alam na natin yan. Kaya alam na natin to guys. Yan lang yan. So may free siya na adapter. Adapter siya guys, no? Then sa kabila, ito. Ayan. So tapos na isang item guys. Yan yung Wablink. So ito naman guys, ang brand nito guys is Vention. So USB-C docking station. So alam niyo naman to guys, karamihan sa mga streamer ito yung ginagamit nila sa cellphone nila. Ito yung mga adapter na nilagyan ng charger. Yung display. Connector. You serious? So buksan natin guys. Wow. Oh my god man. Holy. Wow, ito pala yung guys, oh. Ito yung guys. So dito guys, ito sa HDMI to guys, and then ito sa memory card, and then ginagawa mo? memory card ito guys, and then dito sa kabila power supply, then 3 USB ports. Nice. Alam na. Ito yung USB-C adapter guys. USB-C adapter. Kung Type-C yung cellphone nyo, then gusto nyo connect ng mga dito, anong tawag, mga memory card, tawag niyan. Basta yan na yun. So guys, pangatlo is gamit ko lang ito pang stream guys. So sa hindi pa nakapag-follow ng ating Facebook page, Japless Gaming, abay mag-follow na kayo. Yun guys, ang tawag dito, Vention sound card to guys. Sound card, USB external sound card. So ilalagay natin ito sa laptop dyan, sasaksak natin, then dito natin ilagay yung headset natin guys, headphone natin. Maganda to guys kasi may mic at saka itong speaker. Yan yung sound card natin mga idol. USB sound card. May manual siya guys, pero hindi natin kailangan basahin yan. Alam na natin yan. Ginagawa mo? So pangapat guys, ito. Actually guys, nabuksan ko na to kasi tinignan ko kung gold plated ba siya guys. Kung gusto niyo bumili nito guys, dapat gold talaga yung port niya guys dito. Dapat gold talaga yan. Kasi pag hindi gold, hindi gaanong maganda yung quality ng display niya guys. Mas maganda yung prefer natin yung gold guys. Gold niya. Gold. Oh, ayan, gold yan guys, oh. So ito pang-apat. Para sa cellphone natin to guys. Para yung mga madulas yung kamay, nagsisweat yung kamay guys. Ito yung ginagamit. Laro ng PUBG, Mobile Legends. Ito guys. Bumili ako nito. 100 plus lang ito guys. 138. 5 pieces na guys. Ito siya, oh. Cloth to siya guys. Cloth. So ayun lang. Simpleng paliwanag lang. Ito yan. Yung mga item natin pang stream. Ito.
Ito yung gamit natin pang stream guys. Actually guys, may kulang pa to guys. May kulang pa. Hindi pa dumating sa Shopee. Video card. Video card. Meron pa yun guys. 300 yun. Hindi pa dumating guys. Kaya abang-abangan nyo guys yung live stream natin next week siguro guys. Ganda na yung kuha natin dyan. Sa ating Facebook page, Jack Lois Streaming. Ganda guys. So, yun lang.